Mula sa Katolikong Simbahan, narito na ang nag-iisang Catholic Filipino TV channel, TV Maria. Hatid sa inyo ng TV Maria ang mga programang kapupulutan ng aral at mga turo ng simbahan. Iba't ibang programang sadyang nilikha para sa buong pamilya. TV Maria Prayers and Liturgy, TV Maria Kids, TV Maria Formation, TV Maria Inspiring Stories, TV Maria Teens, TV Maria Primetime, TV Maria Praise, TV Maria Catholic Issues and Documentaries, TV Maria Special Events. Kayo po inanyayahan ko na ugaliing manood sa TV Maria at ang mga programa po dito ay tunay na makapaghahatid sa inyo sa kaganapan ng buhay. Ang TV Maria ay sumasa inyo sa pamamagitan ng Dream Satellite Channel 12, Destiny Cable Channel 93, Sky Cable Channel 160, at sa iba't ibang local cable stations sa buong Pilipinas maging sa ibang bansa. TV Maria, umaakay sa kaganapan ng buhay.